Uy, Dapin guys, excited na naman yung baby me kasi lumibot na kami na naman. Munta kami love the site kang lola na. Kasi kami mikit nitang sasalikit ang kayang duyan. Habang pa na mi mama na pemisil ko na ipisngi kasi ako na apisil kay bat po tanga tunay mama na. Pamugbuga na ako. Ayan, nakamuha kanya ni mama na ka na ako. Pagigit na ako mama na mga dali ko. At di nabas na kami nga kining lelot bakulod kasi ali naman traffic ngayon dahil Sabado. At ito'y tapining kaya kaming pamis sa limit itong yung automatic duyan for 0 to 6 months. Pwede rin 8 months. O nanging anak mit ng bingyasing mabayat agad. Kaya agad yung sinuko kayo. At automatic na rin ni atin yung switch. Pero atin niya ding remote. Tapos USB cord yo. Kaya mabilis siya mong pantun saksakan. At at yun nalapin din ng meka sa liking kaya katamong duyan. Dakal pong salamat kaya kayo. Sana makasaupi ni King kaya kayong baby. At Denny pong kaya katamong customer is many batan lapaking Angeles. Dakal pong dakala salamat kaya kayo. Another satisfied customer. Sana makasaupi ni King kaya kayong baby. Mimingat kayo po kayong pamanuli. God bless.